Good day, this is Sir Paya. This time, i-discuss po natin kung paano i-connect yung mobile app sa MySQL database using Wi-Fi or hotspot. So, may ginawa akong sample program using vb.net. So, ito po siya. At dito natin i-save yung data papunta sa MySQL database. At gumawa rin ako ng Android application using Android Studio at doon naman i-retrieve yung data galing sa MySQL database. So, paano po natin siya i-connect? Una, kailangan lang natin ng Wi-Fi. Kung wala kayong Wi-Fi, pwede nyo gawing hotspot yung mga laptop niyo. Or kung may mga extra mobile kayo, so pwede nyo siyang gawin hotspot para meron tayong connection between sa PC natin at saka sa mobile natin. Okay? So, bago tayo ma-connect, so gumawa muna tayo ng, meron tayo ditong PHP file. So, ano po yung participation ng PHP file? So, hindi po siya directly nag-connect yung Android application papunta sa MySQL. Okay? So, si PHP, siya yung tulay para makatawid yung data galing sa MySQL papunta kay Android Studio or sa Android app natin. Okay, so dito sa code natin is kung ano yung host ng MySQL natin, yung username niya, password, at saka yung database. Tapos dito, so nag-select tayo ng description, category, price, at saka yung image sa table product. So ano pong meron dito? So una is, ito po ang tatawagin ni Android application. So once na tinawag ni Android application at saka correct naman yung mga data na lalagay natin dito, so automatic tatawagin niya yung laman ng table product natin. So yung laman ng table product natin is i-store po natin siya doon sa array. Okay? So once na-store na siya sa array, so doon na natin i-retrieve sa MySQL. Doon na natin i-retrieve sa ginawa nating Android application. So again, ang participation ng PHP dito is siya yung tulay between sa MySQL at saka sa Android app. Okay? So siya yung dadaanan ng mga data. So para makatawid yung data, galing kay MySQL papunta kay Android application. Okay, so example meron na tayo, nakagawa na tayo nito. And then, make sure na yung firewall natin is naka-off. Okay? Kasi pag naka-on po yung firewall is i-block niya yung connection, yung wireless connection na request ng mobile app natin. Okay, so dapat ito is naka-off. So, once connected na po siya, so tingnan lang natin dito yung um, kung anong IP ang yung binigay ng system, ng PC. So, naka-dynamic IP kasi tayo. Ayan. So, dito, meron tayong IP address na 192.168.1.11. So, ito po yung IP address ng PC natin. So, ito po yung gagamitin nating IP address para makakonect tayo makakonect tayo dito sa PC natin using sa mobile application natin. Okay? So, dito, ayan po siya. So, example, ayan, mirror ko muna yung mobile ko. So, ito po yung mobile ko. So, naka-install na po dito yung um, ginawa kong application. So, hindi ko na siya display kasi sobrang bagal na kasi ng PC ko. So, meron tayong MPOS o mobile POS. So, sa mobile POS, so on is humihingi siya ng IP address. So, yung IP address na binigay sa atin, ito po yun, 192.168.1.11. So, ito po yung i-type natin. Example, 192, that is 192.168.1.11. Ayan. Okay. So, once na,
Ayan, nawala siya. Again. So, 192.192.168.1.11. Done. Tapos, connect to server. So, once I connect natin to server, so makikita po natin yung laman ng MySQL dito. Ayan. So, meron tayong dalawang laman dito. So, ito po yung record natin kanina. So, mag-add tayo ng isa. Sample P00003. And then, example, buttermilk, pancake. Tapos, this is dessert. Example price na is 230. So, browse po natin siya. Ayan, save po natin. Yes. Ayan, so meron tayong tatlong record. So, try po natin siyang connect again. So, hindi ko pa siya ginawa ng refresh doon. So, try to connect again. Ayan, so meron na tayong, hindi natin nakikita, hindi ko pala na-display. Ayan, so meron na tayong tatlo record dito. Okay? So, try tayong mag-add pa ng isa. P00004. Example, halo-halo. Halo-halo. And then, yung halo-halo natin is, for example, 150. Ano? This is category, so hindi ko pa hindi ko pa siya na filter. Brush po natin. So, this is halo-halo. Ayan, then save po natin siya. So, meron tayong apat na record. Ayan, so may apat na record na tayo. So, try natin. Ayun, may tumawag na, kapatid ko. Client. So, ito muna kasi demo pa natin to. So, we have IP address 192.168.1.11. So, doon po natin siya. Ayan. So, meron na tayong apat na record. So, try po natin. Add pa tayo ng isang record. Add pa tayo ng isa. So, we have P00005. And then, we have chocolate ice cream overload. And then, sample dessert lang yan. Then one, this is 200. So, save pa natin siya. Yan po. So, nakasave na po siya. And then, dito is, back muna natin. And, connect to server. Ayan. So, meron na tayong 5 record dito. Okay. Okay, so, again, so pwede po natin itong pwede po natin itong gawing pang thesis. For example, gumawa kayo ng mobile POS. So, instead na yung cashier is, yung employee, tawag doon. So, mag-ano lang, kasi kadalasan is, sinusulat lang nila. So, pwede po nilang gawin itong mobile. Mobile na lang yung gagamitin nila. And then, select lang sila or pipili lang sila dito kung ano yung orderin ng customer. And then, once na na-order na ng customer, so automatic nag-send doon sa server using Wi-Fi or hotspot. And then, doon sa server is makikita niya kung ano yung in-order ng customer niya. So, this is a sample data lang muna ito. So, teaser lang muna to. So, pag matapos to is i-upload ko po siya ng buo. Okay? So, kung may mga katanungan kayo or may mga suggestion kayo or comment,
So, comment lang sa baba. And then, don't forget to subscribe my channel. And, pakishare na lang yung mga video ko. Okay, so thank you for listening.